Hi guys, welcome back to my channel. In this video, i-share ko sa inyo ang aking experience sa pagbili ng real property sa Central Bank. Nag-email ako sa Asset Management Department ng Central Bank para bayaran in full payment ang nakuha kong lupa at para makuha ko na rin ang titulo nito. So, nag-reply sa akin ang Central Bank at kailangan ko daw i-submit ang mga documents, no, like tax declaration, tax clearance, NBIR TIN verification, and other personal information. After a week, na-submit ko na lahat ng documents na kailangan nila, including my BIR TIN and BIR 2316 or certification of compensation to inform them na legit ang aking BIR TIN. And then they replied that they need a BIR TIN verified. You can secure it from any BIR office or TIN verification online application. So, nag-download ako ng TIN Verifier mobile app. So, paano nga ba mag-verify ng BIR TIN online? So, mandali lang guys. I-fill up mo lang yung hinihingi nilang personal information form together with your photo and ID. And then, mag-reply sila kung successful lang yung transaction. In my case, sabi nila, the information that I have provided does not match their records. So, I need to visit any BIR district office for manual verification. So, nagpunta ako sa BIR Baligtas Bulacan na napakalayo at talagang pumila ako ng pagkahaba-haba para lang ma-verify ko ang aking BIR TIN. So, kailangan mo talaga mag-exert ng time and effort, no, para matapos mo lang yung transaksyon, no, sa buong maghapon. Nagkataon, offline parati pala dito, no, sa BIR Baligtas Bulacan. So, wala tayong magawa dahil yan ang requirements ng pagbili, no, ng real estate o real property, no. So, ganun kahalaga guys ng BIR tax identification number, no, para sa deed of sale. Both parties, no, dapat meron silang i-attach, no, na BIR TIN verified, no, dahil isa ito sa requirements sa pagbili ng property. Okay, so kung kayo ibibili ng property guys, make sure, no, na verified nyo ang inyong tax identification number. So yun lang guys, thank you so much for watching. And keep safe, everyone.